na. Close yung vlog kagabi. Ayan, nagising ako. Halos si Jan ang nagising ng maaga si Arlo tsaka si Holly. Alas 8 daw, sabi nurse bumaba na. Tapos si Jan, 8. 8 din daw si Jan. Tapos ako, 10:30, tapos naligo. So, bumaba ako mga 11 na. Tapos si Rice nagising din daw siya mga 10. Tapos si Dan, ganun din. So, sarap na mga tulog namin. Anong oras na ba kayo nakatulog kagabi? Ako, alas 2 na ata. Si Sak, ayan, naglalaro. Nakaligo na yan si Sak. Sak, good morning! Morning! Nakaligo na rin si Johnny Boy. Si Kuya naliligo na rin. Si Holly na rin. I'm just gonna transfer. Kasi papuno na kayo guys. So, i-transfer ko lang kayo dito. Dito na naman sila. Makikikain na naman to. Kain kami ng bubuo sa natin ng ating sarili. Ay, ganda ng kapulayan ni Oo. The best yung mga leftover. Oo. Kasi ang dami nating leftover guys. This time for farm. Hello baby! Rice is life kay Riker. Umahon na siya sa pulan doon yung mga bata sa food. Si Dan uminom ng beer, si Jan coffee. Ayun doon sila. Sila ang bantay sa mga bata. Ayan na yung aming lunch. And ayan talaga ang binalikan ni Grace. Yes. Kakulay niya ng damit. Kakulay ko yan. Kain tayo guys. Bango na. O, di ba nagkanin siya? Kahit kung may period ka man ako kadali. Sabay si Dudu. Wala nga lang sa kanya kulang. Wala siya. Galing siya doon, ang saya-saya niya doon. Pero sabi niya, gugutom ako guys. Kita niya na yung rice. Kain mo na ako guys. Try to try the pork, oh. Wala, hindi na natin What's yan. ate doing? Ate swimming. Meron naman. Try it. It's still hot. Ayaw niya. Talaga ng tuna. Kanin lang siya. Kain na. Kain na. Sarap. Sarap? Ayun, bata! What? Away na. This not spider, baby. Good. Saan saan siya natulog? Tulog kanina. Aga nagising. Siya yung Kaparto niya. nag-open ng bahay. Paano mo siya marinig, girl? Meron sa monitor? Ay, maririnig mo yun. Nambubulabog yan si Dong. Hindi, maririnig mo yung footsteps niya. Bangka kasi siya. Kasi Kuya na talaga. Kuya, oh. Mas na ito kanina. Ay, Ganun mo? Kaya pa na ilabas yung drinks para hindi tayo mabusog agad. Oo nga eh. Let's eat. Hindi pa na nag-drinks. Hindi nagkalan siya dyan. Nagkalan ko talaga yan siya dyan. ganun. Si Jan, hindi masyado yan. Malamang. Wow. Try mo muna yan without the sauce. Yan. Try mo muna walang sauce. Tapos yan, putol-putulin. Diba? Putol-putol na yan. Tapos Hindi mo pala na-try ni Mars itong black sauce mo? Hindi ko pa. Kaya nga. Ang kanyang party ba? Yan? Wala. Wala. Bate gaya tayo naman. Sa kaya ko ba yung nakuha sa'yo? Nung nandun pila dad, si dad ang nag-ano. Hindi, ito ba? Yung black sauce, kailan ko ba ito nakuha? Kailan ni Lyra? Eh, sarap. Ah, Australia Day. Tama na. Hindi, Meron na. I-try mo sa ano. Ano na ako? Ano? Rice too? Oh, di ba? Kuha ka ng plate yan. Oh, oh my God. Mga rice boys. Uy, Akala ko po yung mag-spaghetti ka. uy, ano yung spaghetti May din? spaghetti. Grabe naman talaga siya makatakip ng ilong. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that
complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling. Tapos na kami kumain. Naubos na yan. Wala nang laman yan. Yan na lang yung natirang kanin. And may tira pa tayong baboy. Tapos na sila mag-swimming. Ayun na si Arlo, kagising lang. Ang haba ng tulog niya. Ayun siya kay Kuya Sak. Scooter sila. Wala silang pasok. Where are we going, Sisi? Coco kami, guys. Anong oras na? 3 something na, guys. Ikaw mauna? Oo. Tapos si Mars susunod sa atin. Mo ba? Nagising. Andito na. Nag-order na ako. Ang cute naman ang upuan. Oh, ang cute. Pasok ka para naman may space. Ayan na yung order natin. Manura naman kami, guys. Hi! Hello! Good morning! Hanap kami ng sinigang mix para sa... Magsisinigang kasi. Wala, Ito, sinigang bayabas. Meron. Tapos na kami. Ito kay Mercy to. Nandun siya, Ha? Maghihiwalay na tayo. Personal shopper. Personal shopper! Ginamit namin yung card mo pabayad sa ano lahat. See you next time, Mercy. Thank you. Bye. See ya. Bye. Dito na kami sa bahay ni Chris. Ubus ko na yung coco. Ang tagal ko hindi napag-coco, guys. Brown sugar yung pinalagay ko. Tapos meron siyang pearl and red beans. Ang sarap. Tapos meron na ako dito in-order na ano to, berry cloud. Ayan. Parang bago to doon. Patikim ka sa mga bata. Tsaka tikman din namin ni Sisi. What's that? You can have the rest. Gusto niya din. Nandito sa nalit. Wait. I only want to try. Yeah. Ito yung saya-saya. All day, every day swimming. Every day swimming. Yummy in my belly. Oh, sharing. Sabi niya, hawakan mo kasi papasok ako. Diyan natin, dali natin dyan. Ay, Pareho lang naman. Nagustuhan ni Sak yung ating coco. Ito. I-try natin ito. Ay, masarap din ito, sir. Try mo. Masarap? Medyo maasim-asim. Berry. Pero mas matamis kasi yung atin. Di ba? Mas matamis kasi ito. Maasim, no? Yeah. May, ano bang flavor na yun? Maasim. Gusto ko parang mapait na, hindi ko alam. Maasim nga. Yeah, maasim. Ano kayang berry yung ginagay niya? Basta maasim-asim siya. Bigyan natin sa kids. Gustong-gusto ni Arlo, hindi na linulubayan si Kuya TJ. Oh, may berry. Aww. Hindi yung titingin, mahilig sa drinks yung bata mo. Hindi na tayo siya magsiswimming. Hanggat hindi na hubog. Tayo ni Kuya. Hanggat hindi na hubog, hindi kita tatanda. Buti nga hindi nahawakan. Hindi inaangki, nag-aalang siya. Sino yun? Si Sa. Bakit mo naman inaano si Arlo? May naalagaan ang bata. May naalagaan ako nasapo. Kuwang-kuwa sa camera. Kung mo nga sinisisid si Arlo. Babalik kami dito. Sinisira. Ay, di na ka nagsiswimming si Arlo. Sila na talang maghapon dyan. Dito na ang The Warrens. And nagpabili kami ng pork. Kasi kulang kami ng, dapat kami ni Sisi. Kaso, pupunta naman sikat sa IGA. So, ayan, nagpabili kami ng pork.
Ayan. Oo, tapos siya magsisinigang. Kung hindi ka nagtanong, ano pang kailangan? Sana magsa-stop Kami mag-stop doon. Kaso, nasa Manura nga kami. Tapos sabi namin sikat. Tapos marami pa pala kayong gustong bilhin. Condensed milk. Sabi ko, ay sikat na lang bumili ng pork. Oo, pork pa yung nasabi. Hindi ko nawala sa isip ko mag-fruit salad sana. Kaya bumili kami ng fruit salad. Oo. Walang ano, gatas? Wala, kasi nga, dapat- kalimutan namin. Hiya na kami mag-ano sa'yo. Sabi ko, ano yan? Sorry, were those sausages in a Ziploc bag yesterday? Yeah. Sabi ko, sana tayo na lang. Whereabouts are they? I did. I put that. Ano yung dalawang... Sayang, gusto ko naman ng salo. Kaya nga, kaya kinakatahan ko itong isa. Hindi naman, baka nga gusto mag-drive naman dyan. Saglit lang naman yun. Kaya ko. Baka hindi pa naman tuloy. Baka gusto mag-drive ng asawa mo. Para sa... Sa kami. Wala kayong... alam mo, napaka-layback niya ngayon dito. Kinatahan ko na yung asawa ko. Alam mo, hindi man daw siya pupunta. Yung painit na init. Sabi ko, sana, where did you go today? Kaya nga, ayaw yung... Grabe, inkas talaga sa labas. Sana Ay! Ano sinabi nyo kasi? Hindi nga, sabi ko, naalala ko na dito, tapos sabi ko, ano yung pinag-grocery natin siya? Bigyan niyo ako ng list. Pero Dahil sabi ko, po siya na pabili ng pork ko. Sabi niya, uy, sibuyas. yung sabi na hiyatik sibuyas, kamatis, sanda kami na. Nahiya na. Tapos dito ko dahil may nakalimutan tayo, condensed milk siya sa Sabi, sana tayo na lang. ano yan? Ano pa yun? Cream. So sabi naman, ano yung pinag-grocery natin si Kata? Sabayan mo na din ang milk. Imilok ako. Binili. Yogurt, Yakult. Supply ng mga bata pala eh. Magluto yung sinigang. Puputukan na din. Masarap pa naman ang ano. Kaya nga eh. Nabitin ako sa kahapon. Walang gustong mag-drive ng mga lalaki na. Pakaisip ko sa Yeah. I didn't see it. Pinapatay nila yung langaw. Ayan na, bilisan! Wala, hindi ka marunong mag-tennis. Wow! Kaya nga, wala tayong buka ngayon. Saan ko may ilagay, Day? Dito. Ay, huwag mo rin naman. Naka-on pa lang. Eh, dito? Are you done with the fish? I'm gonna fold this one here. Are you done? Sa taas? Gagamitin natin ay yung sinigang na gabi. Sabi ko, okay lang, banuhin mo yung bugbugin yung ganyan, so wag lang yung aking plan. Kasi natamaan mo yung plan ko. Malapit na to. Okay na bang rice natin? 9 minutes. 9 minutes. Okay na to. Mga 10 minutes, din nandito na si, si Buzz. Si Neil? Yung Uber. Siya pala siya. Nagpa-Uber Eats pala to. Siya. Friend mo. Nagpa-Uber Eats kasi si... Uber Eats ba yan? Gusto namin para ma-push yung aming, fruit salad. Bumili kasi si Rice ng fruit cocktail. Wala kaming cream. So, ang ginawa ni Kat, para hindi na may mag-drive, nagpa-over-eat siya. Mas mahal yung, delivery. Kaysa sa cream. Kaysa sa cream kan. Basta pa lang ako ng coco. Nagpa-coco ka pa rin. Pick upin niya na yung coco din siya. Sana all. Kasi, hindi kasi siya nag-coco kanina. Nag-coco kami. So, siya naman ngayon. Okay na to, guys? Oo, malakas. Kasi malaki kayo. Nagka-karaoke siya. Oh, pero maliit. Maliit yung sa amin. Maliit sa amin.
Parehong brand, pero mas maliit. Yan si Arlo. Naghihinuli na naman siya. Oh, tapos sa ilong naman. After sa tayo ilong naman siya. Napaka-hygienic talaga ni Dom. So, ayan na yung sinigang natin, guys. Tapos na to. Yung kanin na lang yung hinihintay. Kain na sila, guys. Nakapag-barbecue na yung dalawa. Sila lagang nauunang kumain. Kasi naglalaro pa. Happy siya sa kanila. Oh, si Neil naglalaro with the other kids. Go, go. Ha? Why? Meron pa kaming pork, guys. Hindi talaga siya maubos-ubos. Ininit ko na ulit siya. Triple murder na to. Kaya, masarap din kasi. So, sayang din. So, ikat ko lang siya. Yung mga bata nauna na doon. Ayan si Ka. Ako na, be. You know what she did here? Yes, madam. Ako pa po, madam. Don't touch my phone. It's okay, come here. It's Tita's camera. Mama's camera. Okay? Gagawin kong sabang. Andiyan na siya sa kakalabas. Kunin ko lang yun. Yan na yung order ni Kat. Wait lang, babad. You have to eat, we have to go back. Yes, Sa gusto niya sinigang eh. Where's the pizza? 4, 3, 2, come here. Let's go. Go. Come here, Alo, come here. Come here, sit down. Flippy. I-push mo lang tayo. I-push mo tapos saka mo i-twist. Naka-red ba siya? Red? Hindi. Yeah, just push it back. What? Hi. Sarap? Mukhang sarap. Thank you. Baba, there's a lot of jelly, Baba. Did you get jelly? Yeah. Favorite yung jelly. Ooh, ang lapot mo. Kasi Gabi. Thank you very much. Yes, kain na naman. In fairness sa pork, lumalaban talaga siya kahit ilang air fryer mo. Tsaka ang soft ba? Mas easy. Oh, dahil. Yan tayong patis na may yan nga. Thank you. Ano ko muna yung fruit salad. Gawin mo muna. Malamig na. Thank you. Thank you. Gawin niyo yung fruit salad para lumamig na. Nasa fridge yung fruit cocktail. Ano na balls? Nasa Tapos na kaming kumain dito kayo sa labas kasi super Alaska vibes ang bahay ni Sisi. Alaska vibes ang kanyang bahay. So lumabas kami para mainitan naman kami. And pinatanggal ko kay Nielsie yung yung sa kay din to, Casetify. Basag na kasi siya, so malabo na ang picture niya. So pinatanggal ko kay Nielsie. Tapos nilinis ko na rin ang dami niyang dumi. Okay na, malinis na yung phone natin. Yung sa kanya walang dumi kasi nasa aircon lagi ang kanyang phone. Trinay namin linisin sa kanya wala. Eto meron siyang parang airwax. May tutuli siya nung nilinis ko guys kasi wala naman kayo masyadong aircon. Ayan sila nagbabubbles. Yeah, nice in here. Ayan siya. Dessert na siya. Sige, nakatay. Salamat na sa'yo. Hoy, tinatanong kayo, kamusta raw kayo dito? Uli na sila. Uwi na sila. See ya. See ya. Guys, alauna na. Close na natin yung vlog. Yung dalawa kanina pa sila tulog. Good night na. Good morning. Ang aga. Oh, hindi naman maaga-maaga.
Ay, 7:28 na guys. Sasama ako sa paghatid kay Ayla. Ayun ang mommy. Nagagawa ng baon ni Ailing. Today is March 12. Ang bilis ng panahon guys. Kalahati na agad ng ng buwan. March 12. Na parang feeling ko ka-birthday ko lang. Kauwi lang natin from Brandmark. It's March 12 na. Si Ayla tulog na tulog. Try ko siyang gisingin. Nakaganon ba naman? Nakakaawa gisingin. Sarap ng tulog ni Ayla. Blinag ko ang dilim. Makikita niyo yun. Kagabi hindi ko naman yata na-close yung vlog. You want milk? Gising na siya. Now tell me, which one? Milk or no milk? Milk. I'll put milk in. Sige. Gising na si Dude. Oh, gusto niya na magpakarga. Oo. We can leave it here, Han, okay? Arlo. He's gonna be okay. Arlo. Yeah, he's still asleep. Yeah. Papalam na siya. Kasi all day si Ayla sa school. Alis na siya, school na siya. Ate Holly. Hindi natin siya magkilan din. Sino nang iwan namin? Where are we going again? Where are we going? Ay, sorry. Ha? Binigyan ka ba ng time limit ng asawa mo? Wala mo. Wala. School daw, tita I Manay. went to school. Why is that my cat there? Oh, you got my cat. Yeah. Here's your cat. Okay? What do you say to tita Manay? Kiss. Thank you. Welcome. Kaya nga. Ang puputla natin, sis. Wala. Sa dami kong lip tint, itong bag na to, walang lip tint. Dito na kayo sa school niya, so Tayo na talagang ibababa ko maputla na kayo today. dito. Okay, let's go. Get me out. Okay, baby. Sorry naman, oy. Are you ready? Show me your name. Show me your name. Isla. Hintayin lang na magbukas ang room niya. There you go. We'll come and see you afterwards, okay? Do you wanna hold mommy cat? Yeah? Okay. Komportable, hindi tayo nagpaalam. Hindi ka nagpaalam ko yan, guys. Dito ka sa Burnside. Sino talaga, hindi nagpaalam. Hindi ka nagpaalam. Sabi ko, ito-drop off lang namin si Ayla. Pero dito tayo punta tayo ng Sarah. Buhay ng anak ko ang kasalalay. Teka, daan tayo dito. Ganito siguro ang mga ng mga... Punta mo na kayo ng Mecca kasi ang puputla namin. Para pag pinagalitan ko ni Jan, hindi halatang namumutla. Ayan, dito tayo sa Sarah. Wala kami nakita sa Sarah. Dito tayo sa Sid. Ang ganda nitong bag. Ay, ganda nito. No, presko lang, no? Ganda nito. Tutumba naman tayo. Ito maganda rin. Mayroon siyang cords na ganito din, oh. Ang ganda dito. Meron tayong nabili dito, guys. At lalabas akong may paper bag. Thank you. You too. Hi! Aha! How's Harlow? Tingnan mo naman. Happy, how are you, boy? Papakita na naman ang dimple ang movie. So, mag-pack na tayo, guys. Tapos na tayo mabilisan shopping. Yeah. Yes. Daddy's gonna do, Yeah, Holly. magpa-massage daw siya habang, magpa-massage siya. Ako nag, can you turn up the aircon here, huh?
Go outside 5 minutes. I know. This is cold here. You're not here. I'm the one gonna pack or stuff. You just tell Rice to turn off in this room. Nalinis ko na dito guys and hinihingi lang kasi binaba ko na yung ibang gamit. Ang natira na lang ay yung dalawang luggage and yung room ng boys. Ayan, inayos ko na din. Ayan, and dito inayos ko na rin dito. Ayan. And wala na dyan yung aking charger. Nalinis ko din dito and dyan. Okay na yan. And binaba ko na yung ginamit naming towels. So, okay na dito guys. Naayos ko na. Wala na tayong naiwan. Okay. Ipababa na lang yung luggage. Ito na lang. So, wala na dito. Okay na yan. Si Jan wala pa, nagpamassage. Habang nagliligpit ako ng gamit namin doon si Sisi, ang dami nang nagawa. Nakapag-bake na siya ng pandesal, hotdog, skinless longganisa, Sausage. sausage. Filipino sausage. Yeah. What you guys eat, Tita Ray? Thank you. Here. Ayan. And we've got more rice there. Ang daming naluto ni Sisi. Pandesal pa tayo. Oh. Hi, Sak! Si Jan wala pa. Ang talino niya, Day. Pinag-ano niyo sa plato, ginagano niyo lang. O, ini? Okay. Nga, hindi na ito makakapag-vlog 11 minutes na lang. Basta kami guys, kakain na. Hindi na siya aabot sa Mount Gambier. O, 11 minutes na lang. 11 minutes. Hindi ka na makakapag-time lapse. No? Wala na. Hindi pwede mag-edit ka? Wala, kasi 40, ano lang siya, 40 minutes lang talaga. Mom, maximum. that sauce is dripping. Bobby, you cook. Yeah, of course. Get me one takeaway. Kahit mainit. Walang mainit, kagutom na bata. Ay, ang sarap ng ano. Muya niya pa. Gusto niya pa ata. Weird Arlo, eh. Sarap. Manura din to. I hate these. You can't open them. Okay na. Oh. For this, it's spicy. Saka. Yogurt, mommy. Please. Lagi yung pinipili mo. Blueberry. This. Hello? Pero yung friend ko, mama. Sure ba kumili? Hold on. Ayun, tubig. Not. Yes, I am. There's still lots in there. Tumakas nga. Tapos na silang kumain. Tinuturuan na ni Sak mag-scooter. Wala, gusto niya sakay. Dito, you want some egg? Yeah. Okay. There's one towel. Gusto ni Jen ng bread with egg. Gawang ko siyang bread with egg. Lagyan ko na siya ng butter and ketchup. Ito tira to ni Kuya. Yan lang. Dito ko linagay sa plato ng bata. Okay na yan. Plastic, pambata. No, gusto to rin siya na plato. So, ito na yung kanyang. Okay na yan. Nag-quick shower siya kasi malagkit yung katawan kasi nagpamassage siya, diba? Ayan na siya. Mayroon siyang coffee. You're very welcome. On anytime. Thank you, Tita Reyes. Bye na. Oh. Oh, you go. Say bye, kiss to the kuya. Oh, Tito John's calling you. Tito John. Oh, where's Tito John? Where's Tito John? Sus talaga.
See you, mate. Bye-bye. Say bye-bye. Sus, ang dimple. Ng dimple man. Nakita na naman ang dimple lang po See you, ito. boy. Sino nagawin dito dyan? Eh? Sino nagawin dito dyan? Ay, bye na. See you, ano na? See you, boy. Thank you. Thank you for helping me. Ate Holly. Ate Holly. Kadiyaw, Ate Holly. Ah, buboy. Thank you so much. Say hello. Oh, come on. Dad, did you put the aircon in there? Nah. Bye. Thank you so much. Bye, Dongs! Magnap ka na. Ha? Sadly, good time. It's 12 o'clock. So, anong oras na? 12? 12 na, guys. So, alis-alis lang talaga natin kila Race. Thank you so much, Simple Race and Dan. Ha? Nag-stop kami dito sa Thailand Ben. Kumuha ng drinks. Orange juice, water. Thank you, babe. What lolly you got? What's that? A bunch of Bunch of... What's that? Suppos. Wow. How about you, Ya? Oh, the star. It's alright. How about you, Zach? Just a drink. and I've got. So, yun yung mga kinuha natin dito sa Thailand Ben. And syempre, coffee kay Johnny Boy. Dito na kami sa Pinag, guys. And ayun, nagmamonkey bar si Zaki and si Holly din. Si Kuya dito lang sa akin and si Jan nagpapausok. Last stop namin bago makauwi sa bahay. Si Kuya. Happy yan. Are home, guys. Anong oras na? 5:10. Kunin ko yung nuggets. Kasi yung dinner namin. Tapos may binili akong squid. Kung maalala nyo yun. Yes? Where is it? I think in the other fridge sack. Ito. Ooh. So, ito yung aming dinner. Squid na yung crab squid. Masarap to. Is that gonna be chicken nugget? Yeah. With rice? Yeah. Oh, no. Ayan, si Sa, kinuha niya yung squid. Oh, it's locked. And ito pala yung in-unbox ko sa inyo. Ayan, hinugasan ko bago tayo umalis. Nung pag-unbox ko, hinugasan ko siya. After ko pala mag-unbox. So, ayan. Pero hindi ko yan gagamitin ngayon. Nilabas ko yung aking hula hoop. Kailangan ko nang mag-hula hoop. Oh, no! Jack. Oh, my God. Niluluto ko pa yung kanilang nuggets. That's right. Gotta get it perfect. Dami kong nagkain sa Adelaide, so kailangan ko na yan. Matagal na yan sa akin, hindi ko lang nagagamit. No, just wait. This That one's was pretty bad. What's that behind it? Behind you, ha? Medyo masakit siya sa tiyan. Kasi Why? parang I may... just don't like it because I can't put my hand. Not what?
Is it hurt in your belly sack? Ha? Yep. Yeah, masakit siya kasi may ano siya, hindi siya even. Yeah. What's this? Cause I think I do want you next to me.